Alright, so good afternoon. Nandito tayo ngayon sa Sitio Yabo, dito lang sa Pili, Camarines Sur. So pupuntahan natin yung sinasabing abandoned hydro dito sa lugar na to. So kung makikita nyo, dito muna ako nag-standby sa may lumang hospital na kung saan nakalabas lang yung parang tuktok lang ng bubong. Ayun, no? At ito yung simbahan dito, Christ the King. Alright, so punta natin. Nagpahinga lang ako konti kasi gala ako doon sa Milaor. And then diretso tayo papunta sa may hydro. Let's go. Alright, so pahinga mo tayo dito sa lugar na to kasi hindi natin alam kung gaano pa ba kalayo or kalapit yung abandoned hydro dito sa Pili, Camarines Sur. So dito lang tayo magpapahinga sa lugar na to. Kahit pa paano may bubong, safety pag umiit ng masyado. So bibirang dumadaan dito sa sakyan. Ayun, no? Wala kayong makikita ang katao-tao dito, tapos sakyan or motorsiklo. Tanging motorsiklo ko lang makikita nyo dito. Nakapalibutan tayo dito ng tubuhan. So napaka-presko sa lugar na to. Alright. So ayun, dire-diretso lang tayo kasi gusto ko lang talaga makita yung abandoned hydro dito. At syempre gusto ko rin magpaalam kung pwede mag-vlog tayo doon, kasi marami nagsasabi sa akin na meron daw abandonadong hydro dyan sa una-unahan. So actually last week pumunta na kami dito, kaso gabi yun. Dala namin sa sakyan, kaso pagdating namin doon sa una-unahan medyo lubak-lubak yung daan, kaya hindi natin pinarsang pumunta doon sa abandoned hydro ngayon. So medyo elevated na yung lugar natin dito. Ayun, no? Halos kita mo na yung parte ng syudad ng Naga. Alright, so kasi medyo nasa pana na tayo ng Mount Isarog. Ayan. So walang dumadaan dito, motorsiklo, sasakyan, wala kayong makikitang taong naglalakad dito. Lalo na pag gabi, nung dumaan kami dito, talagang medyo sobrang dilim dito sa lugar na to kasi walang kailaw-ilaw, walang kaposte-poste. Alam nyo yung maramdaman nyo nandito, tapos malalanghap nyo dito, napaka-fresh na hangin. Alright, so pahinga mo tayo kahit konti, tapos after nagpahinga, bata naman tayo papunta sa may abandoned hydro. Let's go. So tanging motorsiklo ko lang dumadaan dito sa kalsadang ito. Bibira dito may makasalubong sasakyan or motorsiklo. Wala kayo ibang makikita dito, tubuan, no? Punong kahoy. Talagang napaka-presko ang lugar na to. Ayun, sa una-unahan Mount Isarog na yan. So pataas yung daan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na medyo lubak-lubak na, kaya hindi ko pinarsa yung sasakyan ko dito nung pumunta kami ng gabi. So ngayon sementado na siya, pwede ng daanan. Nung last week hindi pa yan, halos talagang grabe, malalim pa yung mga butas. Ano? Tapos pag nahulog ka pa dito medyo delikado. So ito yung sinasabi ko sa inyo, medyo lubak-lubak ang daan. Akala ko yung unahan lang, pati pala dito. Ayun, hindi mo talaga makakadaan yung maliliit na sakyan dito, mahihirapan umusad. Grabe, halos malapit tayo sa Mount Isarog. Dami ko nang pinagtanungan kung saan dito ang hydro. Ang sabi nila malapit na lang, pero wala pa rin akong makita. Kaya dire-diretso lang tayo hanggat may makita na naman tayong tao dito na pwede pagtanungan. So at least yung daan dito, kalsada na rin, hindi tayo mahirapan. Unlike before, lubak-lubak pa daw dito. Ayan, o. Wala tayong pagtanungan dito sa lugar na to, wala nang tao. Mag-isa lang tayo dito sa lugar na to. Ayun, o, umuulan pa doon sa ibabaw, oh. Oo. Dito. Ayan. Boss, saray pa tong hydro? Ha? Sige, salamat po. Baguhan daw yung nagpagtanungan natin dito, kaya hindi niya alam. Wala yun na babagtas natin dito. Tanong-tanong naman tayo, let's go. Alright, so nandito tayo sa location na kung saan papasok sa may hydro. So dito pala dead end na. Yung kalsada niya putol na, oh. So dito tayo papasok papunta sa may hydro. So may bantay naman daw dyan. So dyan tayo magtatanong-tanong. Alright. Pababa yung daan, no?
ko alam kung saan daan papunta sa babang yun. Ay, narinig ko yung tubig. Ah, may mga naliligo. So puntahan natin kasi may mga tao din kahit paano. Doon yan ba sa baba? Saan daan? Sa Naga po. Oo. So itong daan dito pababa papunta doon sa may hydro. Siya yung caretaker dito sa hydrong ito. Dahil pa na pupunta dyan. Madami pala boss lumalangoy dyan. Tapos may bayad wala? May bayad. Tapos ano to boss building na to? Ha? Ano to yung building na yan? Opisina? Ah, okay. Ano hinahanap mo? Itong hydro. Ano gagawin dito? Pababa. Medyo madulas lang daan dito. Pero goods. Yung malaking bato. Yan ang mini hydro. Ah, ito po ang mini hydro. Turbina yan, turbina. Pag turbina pong sinabi sir, ano po yan? Generator yan. Ah, generator. Tingnan natin. Ang laki ng generator oh. Di na yung gumagala boss? Ah, shutdown na siya. Pwede yung tignan, malapitan? So ito yung generator dito. Napakalaking generator. Ito yung nagpapagahan ng tubig dito sa lugar na to. Grabe, laki. Lumang-luma na. Yan ang turbina. Ilang taon na to boss? Ha? Ilang taon na? Ikaw? Oo. Itong anong ito? 1984 pa? Ah, 1984 pa. Dito dumadaan yung tubig? Oo, yan. Galing ita. Ah, ben, laki ng tubong ito. Tapos ito boss kulay berde. Berde ba to? Yan ang generator. Ito ang generator. Ben, maluma. Ah, tubig sa baba. Yan dinadala ng tubig. Oh, may mga isda po. Ito yung mga isda. Buti nga, nakita ko hindi hulog ako dyan. Malalim yan boss, hindi naman ano? Yan na, yung una, kaya lang ginipa, pinalitan ito. Lumang-luma na pala to. Tapos ito boss, ang tawag dito? Panel board yan. Ano po? Panel board. Panel board. Mga wiring na rin. Hello. Mga wirings, lumang-luma na rin, no? Ito, ang laki ng tubo. Ayan, battery fly back. Alin po? Yan. Oh, Ito yan. po. Battery fly back. Binubukasan niya, napasok ang tubig. Ah, Para okay. umikot itong flywheel. Para umikot yan. Grabe. Tapos doon, boss, sa unahan. Ayan, transformer. Papunta naman kami doon sa transformer. Ayun, no? Tatlong transformer. Tapos yung tubo, gandun. Ayun, no? Punta sa taas. Ito yung transformer na dito. Ito, napakalaking bato. Ayun, no? Grabe. First time ko makakita nito. Yan ang paliguan. Paliguan. Ito yung lumiban. Saan boss ang daan yan? Yan sa Cambre. Tignan natin kung kaya. Ah, ito. Ito yata yung sinasabi sa akin ng mga followers ko dito eh. Ah, dito pala yung tubigan. Ito yung paliguan dito. Ganda ng tubig. Kaya mo yan? So ito yung powerhouse. Ito naman yung paliguan dito.
Ayan, sariwang tubig dumadaan dyan, oh. Makabisita nga dito kung kailan. Saan, boss? Karsada. Ah, may iikot pa. Ah, ikot pa pala. Panikwaso. Panikwaso na yan. Ah, Panikwaso na yan. May hot spring. Kung nakarating ka ng hot spring. Hot Spring. Oo. Sa kabilaan nito ang hot spring. Naroon kaya yun. Ah, okay. Umiikot lang. Malapit na naman pa tayo sa Panikwason. Ito, pili pa to, no, boss? Pili sa kabila, naga na. At least nabisita namin yung ano dito, yung hydro sinasabi. Grabe, laking generator. Nandito tayo sa sinasabing lagyan ng tubig nila doon sa may hydro. So ito yun, oh. Napakalaki pala to. Kaso ang problema, tuyo siya. Ayun, oh. Ang laki. Hindi nyo makikita dito ng maayos ng sobra dito sa camera kasi natakpan ng mga punong kahoy. Pero ito na yun. Ayun, oh. Grabe. Tuyong tuyo. Ayun, oh. Sa kabila, Naga City na yan. Ito na yan, boss. Laki pala, no? Wala kang ibang marinig dito kundi huy ng ibon. Ayun, no? Hindi natin mapalipad ang drone. Bawal dito ang drone. Ah, ang laki pala to. Yun, no? Kung punong-puno yan, sigurado sobrang lalim yan. First time ko makikita ang ganyan dito sa Bicol. Tapos sa buong series ng pagbablog ko. So, ganun pala yung proseso ng isang hydro. So nasa halos pa lang tayo ng Mount Isarog. Napakataas tapos umuulan pa. Alright, so pauwi na tayo. Maraming salamat po sa caretaker ng hydro. Tapos yung sumama sa akin dito na tatay. Alright, na-istrobo ko pa siya. Alright, so pauwi na ako. Let's go.